Hi guys! For today's video, mag-unbox kami ng aming parcel. Ito, 178.08 ang price ng parcel na to. So, i-open na po natin. Pina-order lang po to sa akin gamit ang aking Lazada app. And then, ayan. So, ginamit ko yung ibang mga voucher, kaya yun, nalas yung price. So, 178 divided by, bali 12 pieces po itong lahat. Ayan, 12 pieces siya. Yan. Na-impis. Pero, yung price niya, syempre. Mayat dato yung pang anam. Chini. Ni. Mayat. As lang anam at lang niya. Yan. Oh, dati ni medyo mayat tiko na dati ni. Dali 12 po ito. Yan. Count mo man Erin. Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Ito yung mga color. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! 12! There are 12! Yan lang po for today's video. So, compute natin. So, pumapatak lang na 14 pesos ang isa nito. Thank you po for watching. Bye. Yung madami na sir ko nga voucher ngamin.